welcome to Boracay. Shit, ayan. Ayan, welcome to Boracay. Boracay Island. Ayan, siyang. It's Bora Bora. Boracay. Alright. Saan naka-exit? Wala kasi ko pa. Huwag ka nangungurot. Parang alimahan mo. May bibili daw kayo naman. Sir, kapatid ko ito. Sir. Kaya tayo dito, sir. Pamodel na dingi ko tatamo eh. Ito.